ngayon version na lumpiang toge. Hindi na po ito igigisa kasi ito po pwede naman kinakain naman po ito ng mga hilaw Oh. Ito po ang toge. Sasama na natin ang repolyo, carrot, at yung ating tokwa. Pwede na pong hindi ito iprito. Pwede, maganda po ito sa mga vegetarian kasi wala tayong gagamiting pork. Sibuyas, bawang. Kagandahan nito maganda to sa mga vegetarian. Asin at yung pork cubes, paminta. Ngayon, haluin na po natin, guys. Hanggang sa magkalasa. Sige lang po ang halo. Okay, dito na tayo sa second step. Magbabalot na tayo ng lumpiang toge. Ito nga pala tubig. Nilagyan ko ng konting harina para sa ating pangsara sa lumpia. Ito na po ang ating lumpiang toge. Hindi ko po ito ginisa. Babalutin na po natin para ito po para magsara siya. Pasensya na kayo, guys, dahil marunong magbalot ng maganda. Okay. Ito na. Pag natapos ko po ito, babalikan ko po kayo para sa ating pagpiprito ng ating lumpiang toge. Guys, dito na po tayo sa last step. Magpiprito na tayo ng ating toge. Okay. Kailangan po nakalubog sa mantika para pantay ang kanyang prito. Ayan. Hintayin natin mag-brown. Kailangan, guys, mahina lang ang apoy nyo para maluto ang nasa loob. Hindi kailangan malakas ang apoy, baka masunog. Ayan. Okay, guys, nag-brown na siya. Anguhin na natin. Patuluan natin ng konti ang ating lumpia. Titikman na natin, guys. Ayan na, guys. Luto na siya. Okay, ito na, guys. Titingnan natin ang ating lumpia. Titingnan natin ang nasa loob. Ayan na, guys. Luto na siya. Ilagay natin sa ating titikman natin ito, guys. Okay, guys, ito na po siya. Kayo na po ang bala sa sausawan kung anong gusto nyong panlasa sa inyong mga sausawan. Kahit ano pwede. Suka na manghang. Okay yun. Okay, guys. Thank you. Sa susunod na YouTube, subscribe na lang. I-try nyo po itong aking bagong recipe na ito. Para sa mga vegetarian po ito.
no pork. Okay guys, paki-subscribe na lang po ang aking YouTube channel, ang aking Jelly's Kitchen. Hanggang sa muli, happy cooking everyone. Thank you.